Anong nangyari rito? Bakit walang nagsasalita kahit isa sa inyo? Galit na wika niya. Sa mga kasama nilang dinaraanan lang siya. Ilang minuto pa ang lumipas. May lumapit sa kanilang lalaki na sugatan. Nasa edad 50 anyos na ito at sa tagal na roon ni Sigma, hindi niya pa yon nakasalamuha. Mula nang umalis kayo, marami na ang sumasalakay dito. Mga nilalang na, katulad ng mga aswang pero higit na mas makapangyarihan. Gumagamit sila ng mga mutya at may kakayahan din silang makapag-usal habang nakikipaglaban. Masyado silang malakas para sa amin. At ang tanging makakatalo lang sa kanila ay ang mga katulad ninyo. Mga taong nangangalaga ng pangalan ng Tiyor. Dahil sa sinabi nito, bahagya naman siyang napasilay sa kanyang kaibigan. Yung mga narinig niya kasi, parang hindi ka panipaniwala. Pero sa estado ng kanilang mga nadatnan, mukhang totoo naman ang sinasabi nito. Kaya para malaman ng kabuuan, ipinagpatuloy niya ang pakikipag-usap. May ideya ba kayo kung sino-sino sila? Marami rin ba kayo napatay sa hanay nila? At sino ang kanilang pinuno? Si Haring Remon ang kanilang pinuno, Sigma. Sa bawat araw na dumaraan, mas lalo silang lumalakas. Hindi namin inaasahan na ang palasyong pinagkulungan nito ay tahanan ng libu-libong mahiwagang sandata ng kaliwa. Gumagamit din sila ng ipinagbabawal na mga karunungan. At ang nakakatakot pa, parang wala itong rebuelta sa kanila. At para maunawaan mo ang lahat, kausapin mo ang lolo mo o hindi naman kaya si Tandang Agato. Sila ang makapagsasabi ng mga bagay na gusto ninyong malaman. Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla itong napabaling sa ibang direksyon matapos itong tawagin ng isa sa kanilang mga kasama. Walang sabi-sabi, umalis ito sa harapan nila nang hindi na nagpapaalam. Paglayo naman ito, naiwan sila Sigmang tulala habang pinagmamasdan ng paligid. Maging si Dakil noon, wala na ring masabi, gawa ng ito ang unang pagkakataon na nasadlak sa ganoong panganib ang kanilang baryo. Ni minsan hindi niya ito inasahan dahil na rin sa kanilang mga tangan. Sigma, tayo na. Hanapin muna natin ang aking ama. Tsaka na tayo kumilos. Kapag may narinig na tayong balita mula sa mga pangkat na alis mamaya. Sino man na may gawa nito, ipinapangako ko na magbabayad ng malaki. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang sumunod ng walang pagdadalawang isip. Makalipas ang ilang minuto, narating nila ang bahay ng ama nito. At sa pagpasok nila sa loob, nadatnan nila yung abalang nakikipag-usap sa kanyang lolo Narciso. Kasakasama ng dalawa ang iba pang pinuno ng mga pamilya na parabang meron itong binubuong plano. Pagsilay naman ito sa kanya, bahagya itong natigilan sa kanilang mga pinag-uusapan. Oh, nandito na pala ang ating hinihintay. Pumasok kayo, Sigma, sapagkat kailangan nyo marinig ang aming mga pinag-uusapan. Matapos nitong magsalita, tumuloy na silang dalawa. At sa pag-upo nila sa harapan, nagpatuloy ang pagpupulong ng mga pinuno. Si Haring Remon ay matagal ng kaaway ng angkan. Marami na siyang pinaslang sa ating panig noon pa man. Hindi natin kailangang hayaan ang mga pangyayari at kagaya nila, aatake tayo ng buong lakas at tapang. Sa ngayon masyado pang malabo ang tungkol sa Dibino. Hindi ko alam kung nasa maayos lang ba itong kalagayan o nanghihina na ito. Mukhang kahit siya, hindi kayang takasan ng sumpa ng kamatayan. Nakakalungkot isipin na sa mga ganitong panahon pa nangyari ang mga ito. Gayunpaman, hindi tayo pwedeng panghinaan. Sa aking pananaliksik, nalaman ko na ang pinakamalakas na puwersa nila ay nagmumula sa norte.
Yung iba galing Silangan at Kanluran, pero konting grupo lang ang mga ito. Kailangan nating dagdagan ng puwersa sa norte ng baryo. Maglalatag ako roon ng mga pansyon bilang lagusan ng mga engkanto. Dahil sa mga nakikita ko, mukhang kailangan na talaga natin ang katulong. Nang marinig naman ito ng ikalawang pinuno, hindi nito maiwasang magbigay ng sarili nitong opinyon. Masyadong mahirap gawin ang plano mo, Ginoong Agato. Nakakalimutan mo na ba? Marami na sa hanay natin ang nalagas. Oo, mas marami ang napatay natin sa kanila. Pero ang kanilang puwersa, parang walang katapusan at kahinaan. Noong nakaraang gabi, nakakita kami ng mga mangangabayong walang pagkakakilanlan. Ang mga ulo nila'y gawa sa anino na nagtatago sa itim na talukbong. Nakakapangilabot ang mga sinasakyan nilang kabayo dahil ang mga nilalang na yon ay parang ipinanganak ng kadiliman. Hindi ko alam kung ano ang mga ito, pero isa lang ang nasisiguro ko. Wala silang takot sa ating mga tangan. Dagdag pa nito na, paulit-ulit ang mga itong nag-ikot sa bakod ng baryo kung saan sila nagpabantay. At habang ginagawa nila ito, naglalabas ito ng nakakapanginig sa laman na huni na parabang tili ng babaeng pinapahirapan. Paulit-ulit ding pumapadyak sa lupa ang mga kabayo na kung saan naglalabas ito ng mga itim na kaluluwa. Ilang minuto lang nagtagal ang mga nilalang, ngunit matinding salot ang iniwan nito sa paligid. Hindi pa namin sila nakakaharap pero asahan ninyo, maraming malalaga sa ating hanay. At maging ako man, walang ideya sa mga posibleng mangyayari. Pagkasambit nito ng mga kataga, pasimpleng lumapit sa kinauupuan nila Sigma ang binatang unang sumundo sa kanila noong pagpasok pa lang nila ng palimbang. Ito ang nagtatangan sa ika-6 na pangalan ng Tiyor, kaya nang mapansin niya ang presensya nito, agad naman siyang napatingin dito. At nang magpang-abot ang kanilang paningin, napangiti lang naman yun sa kanya, kasabay ng pagbulong nito ng, "Kailangan namin ng tao sa likuran. Sigma, pwede ka ba naming isama? Pasensya ka na pero sa ngayon kasi kulang tayo sa tao eh. Importante ang lokasyon na pinoprotektahan namin, kaya kailangan namin doon ng malalakas na kasama." Nang marinig ni Tandang Agato ang sinabi nito, napilitan itong sumingit sa bulong ng binata. Si Dakil ang isama ninyo, Hubra. Mas makakatulong siya sa inyo roon. Hayaan niyo yan si Sigma dahil meron akong importanteng ipapagawa sa kanya. Mukha kasing nagtangan siya ng napakalakas na karga. Isang mutyang walang pangalan. Ano kaya ang abilidad nito? Dahil sa sinabi na, lahat ay bahagyang napatitig sa kinaroroonan niya. Si Sigma naman noon, tahimik lang na nakaupo, pilit itinatago ang batong tumampok sa hawakan ng kanyang punyal. Ilang minuto pa ang lumipas, ipinagpatuloy na ni Tandang Agato ang pagbabahagi ng plano. Naging bukas din ito sa opinyon ng iba upang maperpekto ang mga gagawin nila. At nung magkasundo na ang lahat, tsaka na sila gumawa ng pangkat. 7 grupo ang nilikha nila Tandang Agato mula sa mga kapatid nilang may kakayahan pang lumaban. Pagalis ng mga ito, naiwan si Sigma kasama ang 2 niyang lolo at ang ama ni Dakil. Wala siyang ideya kung ano ang ipapagawa nito pero batid niya na masyado itong mahalaga. Maya-maya pa, dito na nagpang-abot ang mga tingin nila. Alam kong nagtataka ka kung bakit hindi kita pinasama sa kanila. Ito ay dahil mas mahalaga ang hakbang na ating gagawin. Habang nakikipaglaban sila, pupuntahan natin ang palasyo ng hari. Ako ang makikipaglaban sa kanya, habang ikaw ang magsisilbi kong kalasag laban sa kanyang mga kawal. Si Narciso naman at si Miguel ang tutulong sa iyo
hanggang sa makapasok tayo sa loob ng palasyo. Mamayang gabi tayo aalis. Kaya kung ako sa'yo, pakiramdaman mo na ang kakayahan ng mutya mo. Nang marinig ni Sigma ang sinabi nito, medyo natulala siya. Sa isip-isip niya kasi, parang hindi pa napapanahon na sugurin nila ang nilalang na yon. Oh, malakas si Tandang Agato. Ngunit wala pa silang ideya sa abilidad ng hari. At ang mas nakakabahala, baka masorpresa sila kapag nagkasubukan na. Ngunit nang mapansin ito ng matanda, hindi ito nagdalawang isip na sumagot sa kanya ng, Gustuhin ko mang umiwas, ngunit wala na tayong mapagpipilian. Ito ang uri ng digmaan, Sigma, kung saan kailangan nating sumugal kung hangad nating makakuha ng liwanag ng pag-asa. Huwag kang mag-alala, anuman ang sakripisyong gagawin ng bawat isa, habang buhay itong tatatak sa ating mga puso at kaluluwa. sa sinasabi mo, Lolo Agato, mukhang handa ka ng isakripisyo ang buhay mo para sa misyong ito. Huwag ho kayo mag-alala. Hindi ako papayag na may mawala sa ating tatlo. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hinimas lang nito ang kanyang ulo habang nakangiti. Ilang minuto pa ang lumipas. Lumabas na sila para puntahan ang mga grupong nasa malapit. Hangad ni Tandang Agato na makausap ang mga ito bago sila tuluyang umalis sa lugar. Bagaman kasi wala pang nangyayari, inaasahan nila na sa pagsapit ng gabi, muli na namang magpaparamdam ang mga nilalang ng kadiliman. Kaya kinahapunan, lahat ng kasama nila ay napansin niyang naghahanda na. Mahigpit na rin ang bantay sa mga hangganan ng baryo at kapansin-pansin ang mga matutulis na kahoy na nagsisilbing harang dito. Pagpatak ng takip silim, tsaka na sila nagdesisyong pumunta sa palasyo ng hari. Bago sila umalis ng baryo, kinausap ni Tandang Agato si Hubra dahil sa ito ang nagbabantay sa lugar kung saan sila daraan. Hubra, kapag wala pa kami rito bandang 7:00, puntahan mo kami. Huwag kang magdala ng kasama nang sa gayoy hindi mabawasan ang bantay dito. Naunawaan mo ba? Oho, Pinunong Agato. Huwag kayong mag-alala. Pupunta ako sa palasyo anuman ang mangyari. Sige ho, mag-iingat kayong tatlo. Matapos ang pag-uusap, tsaka sila umusad. Mag-iisang oras din nilang binaybay ang daan bago nila nasilayan ang palasyong punong-puno ng mga aswang at mga nilalang na animoy nagmula sa kailaliman. Kapansin-pansin din sa lugar ang mga dambuhalang hayop, kagaya ng asong may 3 ulo at mga serpenteng gawa ang mga kaliskis sa buhay na bato. Nang masipat naman nila ang mga nilalang na yon, bahagyang napatingin sa kanya ang ama ni Dakil na para bang meron itong nais ipahiwatig. Maya-maya pa, marahan itong lumapit, sabay lahat ng mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Nais kong linisin mo ang mga kalat sa palasyo. Ubusin mo ang lahat ng nariyan at kapag malinis na, tsaka mo kami rito sa inyasan. Pagkarinig naman ni Tandang Narciso sa sinabi nito, agad itong umalma. Teka lang, si Sigma lang? Aba, hindi yan po pwede. Hindi ko ilalagay sa panganib ang anak-anakan kong yan. Alam mo naman, Agato, kung gaano siya kahalaga sa akin, hindi ba? Pinagdududahan mo ba ang kakayahan ni Sigma, Narciso? Tingnan mo siya sa mata at sabihin mo sa akin kung wala siyang kakayahan para gawin ang mga iniuutos ko sa kanya. Dahil sa sinabi nito, biglang nagkainita ng dalawa. Walang sabi-sabi, sinunggaban yon ng lolo niya hanggang sa bumagsak na ang mga ito sa lupa. At habang nakadaga ng matanda, kitang-kita niya ang pamumuti ng buhok nitong mabilis na humaba. Umumbok din ng husto ang katawan ng lolo niya, tapos lumalim ang boses nito.
Huwag mo kong pagsasalitaan ng mga bagay na alam ko, Agato. Baka nakakalimutan mo kung sinong kausap mo. Kilala kita, Narciso. Alam kong makapangyarihan ka. Pero alam ko ring hindi mo kayang pumatay ng iyong kadugo. Hindi ako ang kalaban mo. Kaya hindi natin kailangang humantong sa ganitong sitwasyon. Sabi ko naman sa'yo, nangangailangan ng matinding sakripisyo ang ating misyon. Kailangan may mapahamak kung gusto nating magtagumpay ang lahat ng ating balak. Pagkasambit nito ng mga kataga, tsaka na sumingit si Sigma. Batid niya kasi na lumalala na ang inita ng dalawa, kaya mas maganda na matigil na ito hanggat kaya niya pa. Lolo, tama si Tandang Agato. Huwag niyo akong alalahanin. Kaya ko naman ang sarili ko. Tsaka isa pa, gusto ko ring masubukan ang abilidad ng mutya ko. Ito ang magiging patunay kung totoo nga bang makapangyarihan ang inaregalo sa aking biyaya ng ermitanyo. Nang marinig naman ito ng matanda, dito na yon naging mahinahon. At kahit labag sa loob nito, pinili nitong sundin ang kanyang nais mangyari. Ilang minuto pa ang lumipas, unti-unti nang bumaba ang tensyon sa pagitan nila. Hindi na rin nagsalita pa ang lolo niya, kaya naman nakapag-usap na sila ng pinuno ng angkan nila. Base sa kanilang napag-usapan, mabilis lang ang gagawin niyang pag-atake. Kailangan din niyang gamitin ang mutyang nakabaon sa kanyang punya nang sa gayoy magamit niya ang kabuuan ng pangalan ng Tiyor. At pagkatapos nitong magwika, may iniabot ito sa kanyang pergamino na gawa sa balat ng hayop. Nasa loob niya ng 12 pangalan ng Tiyor. Sigurado akong bagay yan sa tangan mo, mutya, kaya hindi ka mahihirapan yan sa paggamit. Kumilos ka na, Sigma. Lipulin mo sila. Matapos naman niyang marinig ang sinabi ni Tandang Agato, agad naman niyang binuksan ang pergamino. At nung masipat na niya ang pangalan ng Tiyor, taimtim niya itong sinambit ng may buong galit. At pagkasambit niya ng mga kataga, bumagsak mula sa kalangitan ang latigong gawa sa purong kidlat. Paghawak niya rito, agad siyang nakaramdam ng matinding init kasabay ng pagsilutangan ng mga bato. At sa puntong yon, nakumpirma niya na hindi ito ang mutya ng kidlat na matagal na niyang tinapangarap. Ulmaum Zagan, Hectu Benedicta, Lumaom Hishua, Espiritu ng kalikasan, makipag-isa kayo sa aking katawan. Pagkasambit niya ng mga buhay na salita, nagkulay berde ang kanyang mga mata hanggang sa kumalat na sa paligid ang presensya niya. Nang maramdaman naman ito ng mga nilalang, bigla itong napatingin sa lugar kung saan siya naroon. Pagpang-abot naman ng kanilang mga tingin, buong lakas siya nitong sinugod hanggang sa ilang metro na lang ang layo nito sa kanya. Subalit di pa man ito nakakalapit, iwinasiwas na niya ang latigo ng kidlat, dahilan para mahati ang lahat ng nilalang na nasa unang bahagi ng kanilang hanay. Pagtagos ng latigo, biglang naabo ang mga ito, kaya yung ibang kasama nito napilitang tumahak ng ibang daan. Gayunpaman hindi siya nito tinantanan, hanggang sa muli na naman itong umatake. Kaya naman ang masipat ito ni Sigma, tsaka na niya hinawakan ng punyal niya habang binubulong ang 12 pangalan ng Tiyor. Matapos nun, nawala ang hawak niyang latigo. Mabilis din siyang binalot ng lupa, kaya yung mga sumugod na nilalang hindi na siya nasunggaban. Ilang minuto rin siyang nasa loob nito hanggang sa tuluyan na itong rumupok. Pagkabasag ng lupang kalasag, nakita siya ng 2 matanda na nakatayo sa gitna ng mga halimaw na gawa sa apoy, kidlat at lupa. Bawat isa sa mga ito may hahalin tulad mo sa mga nilalang na unang nilikha ng Panginoon.
Dagdag pa ng mga ito na para itong pinaghalong Bakunawa at Minokawa sa iisang katawan. Nakakapangilabot talaga ang wangis pinuno. Ganon din ang kanilang kakayahan. Maya-maya pa, nang masipat naman ito ni Sigma, muli niyang sinambit ang pangalan ng Tiyor. Nang marinig naman yon ng mga nilalang na tinawag niya, buong puwersa itong sumugod habang pinapalo ang lupa. At sa bawat pagpalo nito, naglilikha ito ng mga uka sa paligid. Nayayanig din ultimo ang hangin, kaya ang mga nilalang na lumilipad ay napipilitang lumapag sa mga sanga ng puno upang hindi sila mawala ng balanse. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't madali itong nalipol ng kanyang mga tinawag. Mabilis ding nilamon ng apoy at kidlat ang paligid hanggang sa wala nang nagawa ang mga nilalang kundi ang magsipulasan papaloob ng palasyo. Makalipas pa ang ilang minuto, binalot ng katahimikan ng lugar at ang tanging maririnig mo rito ay ang tunog ng apoy na kumakain sa mga labi at kahoy. Lolo Agato, nagawa kong pinapagawa ninyo! Masayang wika ni Sigma habang sumisenya sa dalawa. Matapos niya itong sabihin, bumalik na sa ilalim ng lupa ang mga nilalang. At sa pagkawala ng mga ito, agad naman niyang nakita ang paglapit ng dalawa. Kaya sa halip na maghintay, ipinagpatuloy niya ang paglalakad hanggang sa marating niya ang bukana ng palasyo kung saan naroon ang napakaraming nicho at mga tanda ng yumao. Nang maabutan siya ng matanda, agad siya nitong pinahinto para pagpahingahin. Huwag mong puwersahin ang sarili mo, Sigma. Alam ko na matinding pagod ang nararamdaman mo dahil sa pagtawag mo sa kanila. Mula sa oras na ito, gusto kong ipaubaya mo na sa amin ang lahat. Nang marinig niya ang sinabi nito, napabuntong hininga lang naman siya habang pilit na kinokontrol ang pagod niya. Maya-maya pa, dito na lumakad si Tandang Agato hanggang sa marating na nito ang bukana ng pinto. At mula sa lugar na yon, taimtim itong nagdasal hanggang sa umihip ang malakas na simoy ng hangin na siyang gumiba sa mga trangka ng pinto ng palasyo. Pagbagsak ng mga nagsisilakihang pinto, dito nila nakita si Haring Remon na nakaupo sa trono. Sa likuran nitong bahagi, naroon ang dalawang nilalang na nakasuot ng talukbong. Malayo ang wangis ng mga ito sa tao, gawa ng kung titingnan, para itong mga halimaw na nagmula sa impyerno. Nang masipat naman ito ni Tandang Agato, tsaka nito hinugot mula sa lalagyanan ang daladala nitong kampilan. Ilang siglo ka na bang nakakulong dito, Remon? Mahaba na ang panahon na ginugol mo sa mundong ibabaw. Kaya bakit ayaw mo pang sumakabilang buhay? Nakakalimutan mo na ata kung sino ang kausap mo. Bilang pinuno ng mga nangangalaga sa pangalan ng Tiyor, batid ko na alam mo ang kasaysayan ko. Alam mo na noong mga panahong malaya pa ako ang nagbigay ng takot sa mga ninuno mo. Matapos nitong magsalita, biglang dumilim ang paligid. Namatay ang mga apoy na nilikha ng mga elementong tinawag niya, kasabay ng pagbalot ng karimlan sa loob ng palasyo. Kaya naman nang mapansin ito ni Tandang Agato, hindi ito nagdalawang isip na usalan ang kanyang kampilan hanggang sa lumiwanag ito. Agad din niyang kinontra ang abilidad ng hari sa pamamagitan ng mutya ng sinukuang hawak niya. Dahil dito, kung kaya't muli silang nagkaroon ng bisyon sa loob ng palasyo. Subalit pagsilay nila sa may bandang trono, hindi na nila nakita ang hari. Ilang minuto pa ang lumipas
Napansin ito ni Tandang Agato na gumagapang sa kisame ng palasyo. Mapupula ang mga mata nito habang umaangil itong nakatitig sa kanya. Segundo lang ang dumaan, buong puwersa itong sinunggaban ng hari na siya namang sinalag ng matanda. Paglapat ng mahabang kuko nito sa kampilan, agad naman itong napaluhod habang pilit na sinasalag ang napakalalakas nitong atake. Pagbitak ng sahig, dito na nagkaroon ng pagkakataon si Tandang Agato na ilagan ng puwersa nito. At nung makadistansya na siya rito ng bahagya, bigla naman siyang sinunggaban ng dalawang nilalang na kanina pa palang nagmamanman sa kanya. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't hindi na nailaga ni Tandang Agato ang tanga nitong sibat na gawa sa itim na bakal. Ora mismo itong bumaon sa kanyang katawan hanggang sa mapabagsak na siya sa lupa. Bagaman nasa ganoong estado na, pilit pa rin siyang nagpumiglas. Nung masipat ni Tandang Narciso ang nangyari kay Tandang Agato, dali-dali naman itong sumugod ng walang kahit na anong dala. Ngunit habang papalapit ang lolo niya, nakita niyang may mga lumitaw na lobo sa tabi nito. Ang mga nilalang ngayon ang sumagpang sa mga alagad ng hari hanggang sa matagumpay na nitong makuha ang matanda. Nag-aagaw buhay man, pilit pa rin itong nagpakatatag. Salamat, Narciso! Salamat sa tulong mo! Sigaw ni Tandang Agato na para bang medyo nang hihina. Huwag ka nang magsalita, Agato. Ang mahalaga, makalabas tayo rito ng buhay. Lakasan mo ang loob mo. Hindi ka rito mamamatay. Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla namang may pumulupot na mga kadena sa paa ng lolo niya. Nagbabaga ang mga kadenang yon, kaya paghila rito ng hari, agad itong napasubasob sa sahig. At nung hihilahin na ang dalawa pabalik, dali-dali namang sinagpang ng mga lobo ang kadenang nakapulupot sa binti nito. Pagsilay naman dito ni Sigma, pilit siya noong tumayo para sana'y tulungan ng dalawa. Kaso lang nung makatayo na siya, muli niyang naramdaman ang panginginig ng mga tuhod niya. Kaya kahit pilitin, wala siyang nagawa kundi ang bumalik sa kanyang kinauupuan. Sa estado nilang tatlo, batid niya na mamamatay silang lahat kapag natalo ng hari ang kanyang lolo. Ilang minuto pa ang lumipas. Tuluyan na ring napatay ang mga lobong tinawag nito dahil sa pangingialam ng dalawa nitong alagad. Kaya naman kahit anong hawak ni Lolo Narciso sa mga bato, wala siyang nagawa para labanan ang puwersa ng hari. Ang kapangyarihan ko ay sinauna. Kahit ilang siglo pa ang lumipas, hinding-hindi ito mapapatid. Pumanaw sa aking mga kamay ang mga ninuno niyong minsang humawak sa mga taglay ninyong pangalan. Kaya kahit ngayon, mananatili kayong walang laban. Habang sinasambit ito ng hari, kapansin-pansin ang pag-ahon ng mga nilalang ng kadiliman mula sa mga gumuho ng palasyo. Dambuhala ang mga ito na halos doble ang laki kung ikukumpara sa isang ordinaryong tao. Gawa rin sa kahoy at bato ang kanilang mga katawan na pinagkakaisa ng purong anino. Walang eksaktong wangis ang mga nilalang, pero meron itong sariling pag-iisip. Hindi ito kailangang utusan ng hari para gawin ang mga dapat nilang gawin. Maya-maya pa, nang makatayo na ang mga nilalang, bigla itong umatungal sa kanya, sabay sugod sa kinaroroonan niya. Pagsilay naman niya rito, sinubukan niya itong kontrahin gamit ang pangalan ng Tiyor. May mga napabalik naman siya sa impyerno, pero kokonti lang yon. Kaya naman nang mapagtanto ito ni Sigma, napaisip na lamang siya sa kalagayan ng mga taong may iwan nila. Paunti-unti, ipinikit na niya ang kanyang mga mata bilang parte ng pagtanggap sa nalalapit niyang kamatayan.
Ngunit nang akmang didilim na ang kanyang paningin, may nakita siyang liwanag na biglang sumakop sa buong paligid. Pagsilay naman niya rito, bumungad sa kanya si Hubra, ang kasama nilang nagtatangan ng mutya ng liwanag. Pagpakawala nito ng palaso, sinabayan nito ng banal na tinig ng babaeng nagdarasal. At dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't lahat ng mga nilalang na umahon ay nalusaw. Paglapit ng palaso sa hari, buong puwersa niya itong sinalag gamit ang mga buhay na salitang umiikot sa kanyang kamay. Ngunit sa kasamaang palad, hindi rin ito umubra. Lingid sa kaalaman ng hari, 2 mutya ang ginamit ni Hubra para lamang mapatagos ang palaso nito sa depensa niya. Kaya naman sa isang kisap mata, nabasag ang depensa nito. Doon na rin napasigaw ng malakas ang hari dahil sa pagtagos ng palaso sa kanyang dibdib. Matapos ang pangyayaring yon, nawala ang kadenang nakagapos sa paa ni Tandang Narsiso. Pagramdam nitong makakalayo na sila sa lugar, dali-dali naman itong tumayo, bitbit ang nanghihinang katawan ni Tandang Agato. Maya-maya pa, nang marating na nila ang kinaroroonan ni Hubra, nakita nila itong naglapat ng pangalan ng Tiyor sa hawak-hawak nitong gunong. Maghintay kayo rito, pinuno. Tatapusin ko lang ang hari. In nomine Angelus, Oxpurie, Hendal Hum. Pagkasambit nito ng mga buhay na salita, walang takot ito roong sumugod. Nang masipat naman yon ni Haring Remon, pilit itong tumayo kahit nang hihina na yon ng husto. Ilang minuto ring nagpang-abot ang dalawa hanggang sa maputulan na yon ang kamay ni Hubra. Di pa yun nakontento, paulit-ulit niya itong inundayan ng saksak hanggang sa lumabas na ang mga nabubulok nitong laman loob. Inakala ng binata na ito na ang magiging katapusan ng hari, pero nang akmang pabagsak na ito, bigla itong napangisi habang masaya itong nagsasalita. Sa buong kasaysayan ng paghahari ko, wala pang taong nakabagsak sa aking kapangyarihan. Isang malaking sampal at insulto kung matatalo ako ng isang bagito sa lihim na karunungan. Pagkasalita nito, may umahong anghel na nababalot sa anino sa likuran ng hari. Presensya pa lang ng nilalang, sapat na para maitaboy si Hubra. Kaya naman kahit gusto na itong tapusin ng binata, wala itong nagawa kundi ang dumistansya. Makalipas pa ang ilang minuto, nasaksihan nila kung papaano paghilumin ng anghel ang mga pinsalang tinamo ng hari. Dito rin nila narinig ang nakalimutang pangalan ng Tiyor na alam nilang matagal na panahon ng pagmamay-ari ng nilalang ng kadiliman. Kaya nang makumpirma ito ni Hubra, agad itong naglikha ng nakakabulag na liwanag para gamitin sa pagtakas nila. Ilang segundo pa ang lumipas, tuluyan na silang nakalayo sa palasyo. Dali-dali na rin nilang tinahak ang daan pabalik ng baryo upang ipagbigay alam ang tungkol sa mga nangyari. Batid nila na yun na ang simula ng kanilang kalbaryo, kaya sa lalong madaling panahon, nais nila itong maipaalam sa mga kapatid nilang nakikipaglaban. Bagaman wala na silang nakikitang pag-asa, patuloy pa rin silang nagbabakasakali sa mga tulong na paparating. Hindi nagtagal, nang makapasok na sila sa sentro ng baryo, agad namang pinagkaguluhan si Tandang Agato. Maraming mga manggagamot ang tumulong para lamang mailigtas ito sa tiyak na kamatayan. Mabuti na lang, wala roon si Dakil, kaya naging madali ang paggamot dito. Lo, dito na muna kayo ha. Hahanapin ko lang ang kaibigan ko. Sige, Sigma. Mag-iingat ka. Huwag kang lalabas ng bakod dahil ramdam kong marami ang umaaligid. Sagot naman ni Lolo Narciso.
Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman siyang tumakbo. Sa mga sandaling yon, ramdam na niya na kaya niyang lumaban, kaya hindi na siya nagdalawang isip na tumulong. Maya-maya pa, nang marating niya ang lugar na kinaroroonan ng kaibigan niya, nakita niya itong abala sa pagtulong sa mga sugatan nilang kasama. Hindi na rin yun gaanong umaatake sa mga nilalang na nasa labas, lalo pat na itaas na ng 2 pinuno ang kabuuang harang ng baryo. Pagsilay naman ito sa kanya, dali-dali itong lumapit habang nagsasalita. "Oh, Sigma, kumusta ang naging lakad ninyo? Napaslang niyo ba ang hari?" Hindi pa, Dakil. Nagkaproblema kami kanina, kaya napilitang kaming umatras. Si Tandang Agato, nagtamo ng malubhang pinsala. Pero huwag ka mag-alala, nasa maayos na ngayon ang kalagayan niya. Naiilang na sagot naman niya. Gustuhin man niya kasing magsinungaling. Batid niya na hindi yun po pwede, lalo pat nasa iisang baryo lang silang dalawa. Pagkasambit niya ng mga kataga, dali-dali naman yung kumaripas ng takbo. Hindi na ito nakapagsalita dahil sa matinding pag-aalala sa kalagayan ng tatay niya. Nang masipat naman niya ang ginawa ng kaibigan niya, minarapat niyang wag na lang itong sundan. Ang ginawa noon ni Sigma, pinagmasdan ang mga kasamahan nilang nagpapahinga sa harapan ng bakod kung saan naroon ang mga nilalang. Pagdungaw niya sa labas, dito niya nakita ang mga mangangabayo kasama ang Haring si Remon. Pagtitig niya rito, may nakita siyang itim na kaluluwa ng babae na nakayakap sa kanang balikat nito. Meron yung itim na pakpak at ang presensya nito pinagmumulan ng hindi mabilang na mga kaluluwang galing sa ibang dimensyon. Ano kaya ang nilalang na yan? Bakit parang kakaiba siya sa lahat ng kaluluwang kasama ng hari? Bulong ni Sigma sa kanyang sarili. Di pa man siya tapos sa pag-iisip, bahagya siyang napatingin sa kanyang likuran nang may mapansin siyang lalaking lumapit. Pagsipat niya rito, nakita niya si Hubrang nakatingin sa kanya. Yan ang anghel ng kamatayan. Marami ng kwentong matatanda ukol dyan, pero hindi ko inaasahan na makikisawsaw ito sa labanan ng mga mortal. Marahil ang nag-udyok sa anghel na yan ay ang mga tanga nating pangalan ng Tiyor. Masyado nang maraming nadadamay ang digmaang ito. Kailangan na natin itong mawakasan sa lalong madaling panahon. Madaling sabihin kaysa gawin ang iniisip mo, Hubra. Kanina kung hindi ka dumating, muntik nang bumaliktad ang sitwasyon. Hindi namin inaasahan ang pagdating ng anghel na kumakasangkapan sa hari. At ngayon magkasama na yung dalawa, mukhang imposible nang mangyari ang mga plano ni Tandang Agato. Baka nakakalimutan mo, malubha ang lagay niya. At ang nangyari sa kanya ay isang malaking pagkatalo ng ating angkan. Ay, hindi ko na alam ang gagawin ko, Hubra. Masyado na tayong gipit sa pagkakataong ito. Mapanatag ka, Sigma. Hanggat tayo'y nakatayo at lumalaban, hindi tayo matatalo. Ano man ang mangyari sa atin ngayon, lagi mong tatandaan, mananalo at mamamatay tayo sa ngalan ng Panginoon. Huwag mo sanang kakalimutan yon. Sagot naman ito sa kanya. Matapos nitong magsalita, bahagya silang napatahimik nang marinig nilang mag-orasyon ng sinaunang dialekto ang hari. Pag-angat nito ng ikalawang kamay nito, umahon mula sa gilid ng harang ang mga galamay na binabalot ng purong anino. Wala silang ideya kung ano ang mga bagay na yon, pero base sa kanilang mga nakikita, sinisip-sip nito ang espiritual na kapangyarihan ng mga pangalan ng Tiyor. Kaya naman para hindi rumupok at mawasak ang harang, dali-dali silang lumapit sa 3 pinuno para magbigay ng tulong. Pagdagdag nila ng oras sa mga ito, agad namang bumalik sa normal ang harang na nakatayo. Ngunit pagbaling nila ng tingin sa hari, tila bang hindi man lang ito natinag sa kanilang mga naging akto. Bagkus ang ginawa nito,
Kasyual na lumapit sa entrada ng harang kasabay ng mahinahon nitong pagwiwika sa kanila ng, Bibigyan ko kayo ng 3 araw para ibaba ang harang. At sino man ang sumuko sa inyo ng mapayapa, makatitiyak ng isang mabilis na kamatayan. Pag-isipan niyo ito ng mabuti. Dahil ito na lamang ang natitira ninyong paraan. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, nagdulot ito ng matinding takot sa parte ng mga kasamahan nila Sigma. Maging ang mga manggagamot noon kay Tandang Agato ay natigilan sa mga narinig nila. Indikasyon na labis na itong nasisindak sa kanilang mga kalaban. Paglayo naman ng hari, dito na sumunod ang iba pa nitong mga alipin. At sa loob lamang ng ilang segundo, tuluyan na itong nawala sa baryo. Paunti-unti, tumahimik ang buong paligid. Nang kumalma na ang lugar, dito na sila nagdesisyong tumungo sa kinaroroonan ni Tandang Agato. At nang marating nila ang bahay nito, bumungad sa kanila ang mga kapatid nilang naghihintay sa labas. Bawat isa alalang-alala para sa kalagayan ng pinuno nila. Dala ng kuryosidad, nagmadali silang pumasok hanggang sa dito nila nakitang nakaratay sa isang higa ang may mga gumagapang na ugat. At bawat isa sa mga ugat na yan, dahan-dahang pumapasok sa loob ng sugat nito upang alisin ang laso na maaaring kasama ng mga sandatang tumarak sa katawan niya. Habang nangyayari ang ganoong tagpo, labis-labis ang pagtitiis ng matanda dahil sa sakit na nararamdaman nito. Si Dakil naman noon, tahimik na nakaupo sa isang tabi habang nanlulumong pinagmamasdan ng sitwasyon ng kanyang ama. Nang masipat naman yun ni Sigma, pasimple siya ritong lumapit upang makausap ito ng mahinahon. Binalak din niya na payuhan ito para naman kahit papaano mapanatag ang kalooban nito. Ayos lang yan, kaibigan. Huwag kang mag-alala. Makakabawi ang iyong ama. Alam kong malakas siya, kaya amaga niyang pinsala ay hindi niya gaanong iindahin. Tsaka isa pa, malayo yan sa baga at puso, kaya hindi niya yan ikakamatay. Sinasabi mo lang yan, Sigma, para pagaanin ang loob ko. Matanda na si Itay, kaya ang paggamit niya sa mga pangalan ay limitado na lang. Pero alam mo ba, na kaya hindi niya nagagamit ang buong lakas ng tiyor ay dahil sa malubhan niyang kalagayan? Tama ka nang narinig. May seryosong sakit si ama. At yung mga pinsalang yan ang mas lalong magpapalala sa karamdaman niya. Kahit ako, hindi ako umaasa na makakaligtas pa siya rito. Malungkot na sagot ni Dakil. Habang sinasambit ito ni Dakil, ramdam niya ang matindi nitong pagpipigil. Bilang anak, nauunawaan niya kung gaano kasakit mawala ng mahal sa buhay. Kaya naman imbis na magmarunong pa, sinikap na lamang niyang manahimik. Maya-maya pa, lumapit sa kanila ang lolo niya. Ipinaalam siya nito sa kanyang kaibigan upang magkaroon sila ng pribadong pag-uusap. Pagpasok nilang dalawa sa silid, may ibinigay ito sa kanyang lumang libreta na halos kasing laki lang ng palad. Dasal at mapa ang nilalaman niyan. Bago tayo pumunta sa palasyo, nakita na yan ni Agato. Balak sana naming puntahan ang lugar na yan para makausap ang Dibino. Pero sa sitwasyon natin ngayon, mukhang ikaw na lang ang may kakayahang gumawa nito. Hanapin mo ang dimensyon ng ating kapisanan, Apo. At mula sa lugar na yon, ipagtapat mo sa kanya ang nangyari rito. Sana magtagumpay ka dahil kaming lahat umaasa sa resulta ng iyong paglalakbay. Tandaan mo na kapag nabigo ka, wala ka na ritong babalikan pa. Ha? Pero lo, bakit ako?
Bakit hindi na lang si Dakil? Ayokong iwan kayo rito. Sama-sama tayong pumunta rito, Lo. Kaya sama-sama tayong uuwi. Hindi na mahalaga ang lugar na iyon, Apo. Hindi na rin ako umaasyang makakabalik pa sa buhay na ating iniwan. Huwag mo nang isipin ang mga nakaraan dahil tapos nang mangyari ang mga bagay na yan. Ang pagtuunan mo ngayon ng pansin ay ang kasalukuyang kaganapan dahil dito mahuhubog ang ating hinaharap. Ano't anuman ang mangyari, Apo, ipagpatuloy mo ang buhay mo. Huwag kang mabuhay sa kabiguan. At kapag natalo tayo rito, sikapin mong makalimutan ang ating nakaraan. Mabuhay ka ng normal at ibaon lahat sa limot. Dahil sa sinabi nito, napatango lang naman siya habang unti-unting tumititig sa lupa. Sa puntong yan, wala na siyang lakas ng loob na tumingin kahit sa mukha man lang ng lolo niya. Alam niya kasi na posibleng ito na ang magiging huling pagkikita nilang dalawa. Ngunit pagkatapos ng kanilang pag-uusap, may nangyaring milagro. Sa hindi malamang dahilan, nakarinig sila ng tunog ng tambol mula sa langit, kasabay ng pagbaba ng ginintoang liwanag. At mula sa lugar kung saan ito tumama, unti-unti nilang nakita ang pagbukas ng hangin hanggang sa tumambad na sa kanila ang dimensyon patungo kung saang lugar. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang magsikumpulan na sa lugar na yon ang kanilang mga kasama, may nakita silang kamay ng matanda na humawak sa kabilang bahagi ng lagusan. Dahan-dahan itong umangat hanggang sa masilayan nila ang matandang lalaki na nakasuot ng puting kapa. Wala itong pang-itaas na damit, tapos ang buhok nito halos sumayad na sa lupa. Kapansin-pansin din ng mga nagliliwanag na pergamino sa likuran nito na walang patid sa pag-ikot habang nakalutang sa ere. Pagsilay naman ng lolo niya sa taong iyon, agad nitong inabisuhan ng kanilang mga kapatid na maging mahinahon. Ano ba kayo? Ibaba niyo ang mga sandata ninyo. Hindi niyo ba nakikilala kung sinong taong tinututukan niyo ng mga sandata? Nakakalimot na ba kayo sa dibinong kapisanan ng mga taglay nating pangalan? Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla namang napabitaw ang kanilang mga kasama sa mga hawak nitong sandata. Isa-isa na rin yung nagsiyuko upang ipakita ang kanilang paggalang at pagrespeto sa pinagmulan ng angka nila. At nang mapansin naman ito ng matandang lumabas sa lagusan, may hinahon itong naglakad patungo sa kinaroroonan ng lolo niya. Pinahanga mo ako, Apo. Maraming salamat. Maraming salamat dahil hindi niyo ko nakalimutan kahit ilang siglo na tayong hindi nagkita. Pasensya na kayo kung huli ang pagdating ko. Nang marinig naman ito ng lolo ni Sigma, bigla naman itong napahagulgol sa pag-iyak habang dahan-dahang hinahawakan ang kamay ng matanda. Wala ho kaming karapatan para tanungin ang mga dahilan ninyo. Gayunpaman, kaming lahat ay labis na natutuwa sa inyong pagdating. Ilang araw na rin naming hiniling ang pagkakataong ito. At salamat sa ating Panginoong Ama dahil hindi niya kami pinabayaan. Pagkasambit nito ng mga kataga, itinaas ng matandang dibino ang kanyang mga daliri na para bang meron itong tinuturo sa hangin. Maya-maya pa, paglapat ng hintuturo nito sa hangin, naglakbay ang isang kakaibang liwanag na mabilis na kumalat sa buong paligid. Sinabayan ito ng kakaibang tunog hanggang sa makita nila ang pagkaagnas ng mga tagapagmasid ng hari. Ilang segundo pa ang lumipas, tuluyang nawala ang bakas ng salot sa paligid, gayon din ang kasamaang daladala ng mga ito. At sa isang kisap mata,
Parang bumalik sa normal ang lahat ng mga nangyayari sa lugar nila. Nang mapansin naman ito ng kanilang mga kadugo, agad na bumakas sa kanilang muka ang matinding pagtataka sa kanilang mga nakita. Inalis ko na ang lahat ng salot at mga demonyong umaaligid dito sa ating baryo. Mapanatag kayo, sapagkat ang gabing ito ang simula ng kapayapaan. Ngunit huwag kayong magpakakampante, dahil ang bisa ng mahika kong ito ay magtatagal lamang ng ilang buwan. Sa ngayon, limitado lamang ang aking pagpapakita sa mundong ito. Ngunit bago ako umalis, sisiguraduhin kong matutulungan ko ang bawat isa sa inyo. Matapos itong ilahad ng Dibino, tsaka ito naglakad patungo sa bahay ni Tandang Agato. Sinundan naman yon nila Sigma nang sa gayoy makita nila ang mga susunod nitong gagawin. At dahil sa pangyayari, kung kaya't hindi na nila nagawang makapag-usap. Bawat isa manghang-mangha, lalo pat yon ang kauna-unahang pagpapakita ng Dibino sa loob ng mahabang panahon. Pagkaraan ng ilang minutong paglalakad nito, nakita nito ang matanda na labis nang nahihirapan sa kanyang kalagayan. Kaya naman pagtayo nito sa harapan, taimtim itong nagdasal bago nito ilapat ang kanyang kamay sa mukha nito. Naging mabuti ka sa kabuuan ng iyong buhay. Tama na ang pagdanas mo ng kahirapan, Apo. Panahon na para magpahinga. Pagkalahad nito ng mga katagang yon, unti-unting may lumabas na puting usok sa katawan ni Tandang Agato. Nang masipat naman yon ni Dakil, napaluhod lang naman ito habang pinagmamasdan ang ginagawa ng Dibino sa kanyang ama. Bagaman matinding paghihinagpis at kalungkutan ang naramdaman niya, batid niya na karapat dapat matanggap ng kanyang ama ang biyaya ng kamatayan na mula sa pundasyon nila. Pagkaraan ng ilang segundo, tuluyan na ngang nagpahinga ang katawang lupa nito. Matapos ang pangyayaring yun, inabisuhan sila ng Dibino na maghanda. Maya-maya pa, pagkatipon ng mga kasama nilang may kakayahan pang lumaban, agad nilang tinahak ang daan patungo sa palasyo ni Haring Raymond. Hindi naglaon, nang marating na nila ang lugar, muling nagpakawala ng bilog na liwanag ang Dibino. Ito ang nagsilbi nilang gabay sa madilim na paligid upang makita ang mga nilalang na sa kanila'y nagmamanman. At nung mawala na ito, lumabas ang hari kasama ang gabay at mga alagad nito. Pagsilay naman ito sa Dibino, bigla yung tumawa ng malakas habang pinapaahon sa mga puntod na may mga nakatarak na krus ang mga labi ng mga sinaunang tao na minsang naging tagapangalaga ng pangalan ng Tiyor. Pagmasdan mo, Dibino, ang mga tagusunod mong ilang siglong nagtiis dahil sa iyong pagiging tuwag. Sila ang papatay sa iyo at wala kang magagawa upang sila'y mapigilan. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, kitang-kita nila ang mga labi ng kanilang mga ninuno. Bawat isa sa mga ito, dating pinuno sa 5 pamilya na nagtataglay ng 1 hanggang 3 pangalan. Kapansin-pansin din na tangan pa rin ng mga ito ang pangalan ng Tiyor na minsan nilang pinangalagaan, ngunit ang nakapagtataka, nababalot ito ng matinding sumpa. Nasa panig na rin yun ng kadiliman, kaya hindi sila kumbinsido na ito ang pangalan ng Tiyor na kasalukuyan nilang dinadala. Pag-atungal naman ng mga ito, agad yung sumugod sa kinaroroonan ng Dibino. At habang ito ay tumatakbo, ginagamit nito ang itim na karunungan ng pangalan ng Tiyor. Paunti-unti, may nakikita na silang mga kakaibang nilalang na umaahon mula sa kailaliman ng lupa.
Napansin na rin nila ang dambuhalang kabog na gawa sa purong kadiliman ang pakpak. Malayo pa lang, walang patid na ito sa pag-atungan habang mabilis itong bumubulusok patungo sa kinaroroonan ng Dibino. Nang masipat naman ito ng kapisanan ng kanilang lahi, napatingin lang naman ito kasabay ng pagwika nito sa hari ng, "Masyado kang naging bilib sa kapangyarihan mong taglay. Mukhang nakakalimutan mo na ata na lahat ng tangan at naabot mo sa akin din nagmula." Nang marinig naman ito ng hari, mas lalo pa itong napuno ng galit. At sa pag-atungal nito, doon na tuluyang nagpalit anyo ang mga ninuno nilang kinasangkapan ng kapangyarihan nito. Paglapit naman ng mga nilalang sa Dibino, walang habas nila itong sinakmal, ngunit lahat ng kanilang atake ay walang kahirap-hirap nitong naiilagan. Matapos ang ilang minutong pagsugod ng mga ito, tuluyang nawala sa kanilang paningin ang Dibino. At sa pagbaling nila sa kinaroroonan ng hari, nakita nila itong nakaupo sa tabi nito habang hawak-hawak ang isang lumang orasan na nakadugtong sa isang maliit at ginintoang kadena. Maging ang haring si Remon ay nagulat dahil sa kakaibang kakayahan ng kalaban nila. Gayunpaman, sa kabila ng ganoong abilidad, hindi pa rin nagpatinag ang kanilang mga kalaban. Ipinagpatuloy pa rin ng mga ito ang pagsugod hanggang sa napilitan ng pumadyak sa lupa ang Dibino. Pagdagungtong ng paligid, bigla silang nakakita ng liwanag sa kalangitan, ganun din mula sa kailaliman. At sa isang kisap mata, lumabas ang hindi mabilang na mga gintong kadena. Bawat isa sa mga ito pumupulupot sa mga ninuno nila hanggang sa tuluyan na itong maagnas na kalaunay naging itim na abo. Maging ang dambuhalang kabog ay hindi nakaligtas dito at sa sobrang lakas ng matanda, hindi man lang ito nagkaroon ng pagkakataon na makalapit. Maya-maya pa, tumahimik ang paligid. Lahat ng natitirang tagasunod ng hari ay napilitang umatras, gayon din ang mga pinagkakatiwalaan nitong alagad. Batid ng nilalang na labis nang nasisindak ang mga ito, kaya ang tanging paraan para maibalik ang pamamahala sa kanyang mga tagasunod ay ang maipamalas ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pakikipaglaban. Walang sabi-sabi, muli itong umatungal ng malakas hanggang sa nagsimula ng umusli sa kanyang likod ang mahahabang galamay na parang mga latigo. Yun nga lang, ubod ng bilis ang mga ito at meron itong talim sa dulo. Pagsugod naman ng hari sa Dibino, agad silang nagpang-abot. Habang umaatake ito, kaswal lang naman itong iniilaga ng matanda sa pamamagitan ng pagsabay nito sa hangin. At kahit hindi rin yun nakatingin, walang tsansa na makagalos ito sa kanya. Alam mo, Remon, kung bakit nananatili kang bigo sa buhay mo? Yon ay dahil matagal mo nang tinalikuran ang tadhanang nakalaan para sa'yo. Nakakapanghinayang. Isa ka sa mga estudyante kong may likas na talino at lakas. Ngunit dahil sa talino mong yon, kung kaya't nagsaliksik ka ng mga ipinagbabawal na aral. Hindi ko ba nasabi sa henerasyon ng mga nangangalaga ng tiyor na isa ka rin sa kanila? Manahimik ka! Hindi ako isa sa kanila. Noon pa man, wala ka nang sinabi kundi purong mga kasinungalingan. Kaya ngayon, sisiguraduhin ko na tuluyan ka ng babagsak mula sa iyong posisyon. Ipapakita ko sa mga taong ito na ang Dibinong kanilang tinitingala at hinahangaan ay isang bulaan. Pagkalahad nito ng mga katagang yan,
dito na itong walang habas na umatake. Ang Dibino naman, patuloy lang sa pag-ilag hanggang sa dahan-dahan ng maramdaman ng hari ang pagbagal ng oras na namamagitan sa kanila. At sa isang kisap mata, bigla na lamang itong hindi nakagalaw. Napansin din ito na napakabilis na ng Dibinong katunggali niya sa puntong hindi niya na ito makita-kita. Kalaunan, tuluyan na ring tumigil ang mundo niya. At bago pa man niya mamalayan ang mga nangyari, nagawa na siya nitong maigapos sa mga gintong tanikala. At nang mapuluputan na nito ang buo niyang katawan, tsaka siya nito itinapon sa loob ng palasyo kung saan siya nito minsang isinelyo. Binawasan din ng Dibino ang kapangyarihan nito at inalis nito ang taling namamagitan sa kanila ng anghel na kumakasangkapan sa kanya. Matapos itong maisakatuparan ng matanda, kusang nagsara ang palasyo. Yumanig din ang paligid hanggang sa nakita nila ang pagguho ng iilan nitong bahagi. Bumalik na tayo sapagkat tapos na ang trabaho natin dito. Pero huwag kayong magpakakampante dahil hindi nalalayo sa panahong ito ang kanyang pagbangon. Nakapagdesisyon ako, sa inyong henerasyon mawawala ang Haring si Remon. Napagsilbihan na niya ang ilang siglong kaparusahan, kaya siguro naman napapanahon na rin upang siya ay magpahinga. Nang marinig naman ni Sigma ang sinabi nito, naglakas loob siyang lumapit sa Dibino habang may pagrespetong kumakausap dito. Mahal na Dibino, mawalang galang na. Pero sana ho, kayo na ang tumapos sa kanya. Hindi ba mas magiging maganda kung ikaw na lang ang hahatol? Huwag mo na sa aming ipasa ang obligasyon dahil masyado nang marami ang nawala sa mga pangyayaring ito. Dahil sa kanyang sinabi, bigla naman itong napatingin sa kanya. At sa halip na magalit, kalmado itong sumagot ng, "Huwag mong pagdudahan ng kakayahan ng bawat isa sa inyo. Malaki ang tiwala ko sa inyo at hindi ako naniniwala na magagapi kayo ng isang hamak na mababang uri. Tandaan mo, Apo, hindi ako gumagawa ng desisyong ikakasira ng bawat isa. Lahat ng plano at direksyong pinapatahak ko, meron niyang gantimpalang naghihintay sa dulo. Kaya kung ako sa'yo, gawin mo ang abot ng makakaya mo. Marami pang panganib ang paparating na di hamak na mas malakas dito. Kaya ituring niyo ito bilang isang paghahanda." Matapos nitong magsalita, hindi siya nakaimik. Base kasi sa sinabi ng Dibino, mukhang inihahanda sila nito para sa pagdating ng mas mapanganib pa na kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas nang makabalik na sila sa sentro. Muling nagpakita ang lagusang dinaanan nito. "Pasensya na kayo dahil konting panahon lamang ang naibigay ko. Balang araw muli tayong magkikita. At sa panahong yon, alam ko na bawat isa sa inyo ay isa ng magiting na mandirigma." Nang mailahad na nito ang huling mensahe sa kanila, bigla naman itong napatingin kay Sigma habang dahan-dahang pumapasok sa loob ng lagusan. At sa hindi malamang dahilan, may narinig siyang kataga na nagmumula sa bibig ng Dibino. Ang ibinulong nito sa kanya, "Hanapin mo ako sa oras ng kagipitan." Nang marinig ni Sigma ang sinabi nito, ni minsan hindi na ito nawala sa kanyang isipan. Wala rin siyang pinagsabihan ukol dito upang hindi ito pagmula ng iba't ibang agam-agam.
Lumipas ang gabing yan. Bawat isa sa kanila nakatuon ng atensyon sa pagpapagaling at pagtulong sa mga kapatid nilang labis na napinsala. Pansamantala, minabuti nilang ipagpahinga muna ang araw na sumapit. At habang sila'y nagpapahinga, panaka-naka na rin ang naging pagtulog nila sa mga kasamahan nila na nangangailangan ng kanilang agapay. Buong maghapon nila itong ginawa ng kaibigan niya habang nagdadalamhati sa ama nitong nawala. At sa pagsapit ng takip silim, naganap ang ritual ng pagpasa ng kapamahalaan. Kagaya ng inaasahan, si Dakil ang sumunod na pinuno ng kanilang pamilya. Siya na rin ang bagong namumuno sa kanilang angkan, kaya lahat ng utos at desisyon magmumula na sa kanya. Gayunpaman, sinikap niyang makinig sa payo ng iba pang mga pinuno. Alam ni Dakil na kailangan niya ito, lalo pat ang mga taong iyon ay di hamak na mas maraming karanasan kung ikukumpara sa kanya. Dumaan ang mga araw, naging abala na ito sa pag-aayos ng kanilang lugar. May mga tao na rin itong inutusang tumungo sa bayan upang kumuha ng mga kagamitang labis nilang kinakailangan. At habang naghihintay, panayang paglilibot nila Sigma sa bahay ng mga kadugo nilang kasalukuyang pa ring nagpapagaling. Dakil, wala ka pa bang balak lusubin ng palasyo? Susundin mo ba talaga ang abiso ng dibino sa atin? Paano kung mabasag na naman ang selyo at lahat tayo rito masurpresa sa pagsalakay nila? Huwag kang mag-alala, Sigma. Niisip ko na ang tungkol dyan. Kaya bago pa man yan mangyari, nagpagawa na ako ng trensera malapit sa palasyo. May mga kasamahan na tayo nagbabantay dito at lahat ng mga nakikita nilang masasamang nilalang doon, nililipol nila bago pa man ito dumamit magkaroon ng puwersa. Sa panahong ito, hindi tayo pwedeng magpakakampante. Dapat kapag meron nakitang kaaway, atakihin agad at patayin ng walang awa. Nang marinig naman niya ang sinabi ni Dakil, ramdam niya ang galit at puot nito sa mga nilalang ng kaliwa. Kaya naman imbis na magpatuloy pa siya sa pagtatanong, sinikap na lamang niyang sumunod at magmasid sa mga hakbang nito tungo sa ikabubuti ng kanilang lugar. Kinagabihan noong mismong araw, payapa na silang nakapagpahinga ng lolo niya. Yawn ang unang pagkakataon pagkatapos ng mahaba-habang digmaan, kaya sinulit na nila ang lahat ng oras na meron sila. Habang nakahiga sila sa loob ng silid, panay ang kanilang pag-uusap ukol sa mga nangyari. Minsan itinuturing nilang biro ang mga kaganapang naranasan nila, ngunit may mga pagkakataon namang hindi nila maiwasang magseryoso. Lo, ngayon nyo lang din ho ba naranasan ng ganitong pangyayari? Sa parte ko kasi, bilang bago sa larangang ito, napakahirap tanggapin ang lahat ng pinagdadaanan ko. Walang gabi na hindi ako nakakarinig ng sigaw at daing ng mga kasama nating nawala. May mga pamilya kasi sila, Lo, kaya labis akong nalulungkot para sa mga naiwan. Hindi ito ang unang beses, apo ko. Marami na akong naranasang di hamak na mas matindi pa rito. Pero lahat yon napagtagumpayan ko. At oo, may mga kaibigan din akong nawala. Matagal ko rin itong pinagsisihan, pero habang tumatagal nauunawaan ko na hindi kapighatian ang kanilang pagkawala. Namatay sila ng may dahilan, kaya hindi sila dapat naiyakan. Sa ngayon, huwag mo nang isipin ang tungkol dyan. Ang pagtuunan mo ng pansin ay ang nalalapit niyong pagsasanay ni Hubra. Napakahusay ng binatang yun, apo. At sa pamamagitan niya, sigurado ko na marami kang matututunan. Dahil sa sinabi nito, agad namang sumagi sa kanyang isipan ang mukha ng binatilyo. Kahit kasi maamo ang mukha ni Hubra Pinuno, aminado si Sigma na hindi pangkaraniwan ang abilidad nito. Minsan niya na yung naranasan, kaya kapag ito ay naaalala niya, matinding kilabot
ang nararamdaman niya. Pagsapit ng sumunod na araw, nagpatuloy ang katahimikan sa kanilang lugar. Paglabas nila ng bahay, agad na sumalubong sa kanila ang mga kasamahan nilang nagpapagaling na. Unti-unti na ring bumabalik ang buhay sa lugar dahil sa madalas na pagbisita ng mga manlalakong manlalakbay. Hindi naman sila gaanong nababahala sa dayo pinuno, lalo pat punong-puno ng bantay ang sentro ng kanilang lugar. Di rin basta-bastang mga manlalako ang pumapasok dito dahil lahat ng mga nagagawi purong mga taong may alam sa lihim na aral. Kung hindi mga antingero, mga manggagamot na merong daladalang lunas mula sa ibang lugar. Ito ang malimit bilhin ng kanilang pamilya bilang parte ng kanilang paghahanda. Inakala kasi nila na malayo-layo ang buwang tinutukoy ng dibino, ngunit lingid sa kanilang kaalaman, hindi na pala ito magtatagal. Pagkalipas ng 2 linggo, nabalitaan nila ang dahan-dahang pagbukas ng pinto ng palasyo. Nang magkaroon yon ng lamat sa pinakagitna, dito na nila narinig ang malakas na sigaw ng hari na agad namang sinabayan ng pagsilabasan ng mga itim na elemento. Mabilis itong pumalibot sa palasyo na dahan-dahan na noong kumuguho. Pagkarinig nila Sigma rito, agad silang tumungo sa kinaroroonan ng kanyang kaibigan. At nang malaman naman ito ang ulat, di ito nagdalawang isip na magpatawag ng pulong sa 5 pinuno ng pamilya. Ilang oras pa ang lumipas, nagkaharap na sila sa loob ng pamamahay ng kaibigan niya. At mula roon pinag-isipan nila ang mga binabalak nitong plano. Mahina na ang kalaban natin, kaya kailangan nating kumilos ng naaayon. Huwag natin siyang pakitaan ng awa, at hanggat maaari, patayin natin siya kapag nakahanap tayo ng pagkakataon. Pagtutulungan ng susi upang matalo ang ating kalaban, kaya inaasahan ko na bawat isa sa inyo, ibubuhos ang kanilang kapangyarihan para tulungan at palakasin ang mga kasama nating merong potensyal sa laban. Iwasan ninyong panghinaan ng loob, dahil sa pagkakataong ito, naamoy ko na ang ating tagumpay. Nang marinig naman ito ng kanilang mga kasama, hindi nito maiwasang magsigawan. Maging sila Sigma noon napasigaw na rin, dala ng galit at kagustuhan nilang magwagi sa digmaan. Matapos ang kanilang pagpupulong, pinaghandaan na nila ang nalalapit na pagdating ng gabi. Pagtungtong ng dapit hapon, kasalukuyan ng umuusad ang kanilang grupo patungo sa kinaroroonan ng papaguhong palasyo. At nang marating na nila ang lugar, pinaikutan nila ito hanggang sa naharangan na nila ang lahat ng direksyong maaaring daanan ng mga nilalang na nagmumula sa loob. Nagpakalat na rin sila ng mga sulo sa paligid upang magsilbing liwanag sa pagsapit ng gabi. At sa pagtungtong ng 7:00, dito na nila dahan-dahang naramdaman ang pagbago ng ihip ng hangin. At habang tumatagal, unti-unti na nilang naririnig ang sigaw ng hari na parabang kumakawala ito sa kadenang iginapos sa kanya ng dibino. Maya-maya pa biglang tumahimik ang paligid. Nang maramdaman ni Sigma ang tungkol dito, napatingin lang naman siya sa katabi niya, kasabay ng pagbulong niya ng, "Hubra, maghanda ka na. Lalabas na sila." Okay, grabe, sobrang angas ni Hubra. Guys, para sa mga hindi nakakaalam tungkol kay Hubra, si Hubra ay lumabas sa ating episode 1. Pinakadulo ng episode 1. Siya yung nagpakilala kila Sigma at siya yung nag-introduce ng baryo kung nasan sila nakatira ngayon. Sobrang galing ni Hubra. Tsaka yung Divino, alam nyo, habang ginagawa ko siya, ramdam na ramdam ko yung respeto at yung pagiging sobrang banal ng Divino. Kaya ang ganda nito. Yung next episode, napagkaagad natin yan, pahintay na lang ako. Yun lang. Salamat.